So guys, we are here finally after around 2 hours from Dagupan City. Dito na kami sa Masamirey Cove. And excited na ako pakita sa inyo yung place. Maganda siya kasi second time ko. After I think this is first time namin mag family outing na kompleto after 2 years. Alright, so baba tayo tapos punta tayo sa front desk para mag-register. Alright, G! So ito, may kabay ko si Jeff. What's up, Jeff? What's up? Punta kami sa front desk ngayon para magpa-register and magbayad. Kasi nakapag-down payment na ako 50% online. So ito yung sura. It's nice. Mga safety protocols sila. Normal temperature. Finally makapasok na kami. Pero 2 PM pa yung check-in. Ano pala ngayon? Lunchtime. May pila-pila ako. Mga rooms. Kit rooms. Magkakatabi. Nice. Dito pala yun. First time mo ba dito? Yeah. Second time ko na dito. Pero hindi kami overnight. Nice. Maganda rin pala ito kapag malaki na. Itong parang puno-puno like. Ano ba? You want to sim? Adi? Sim ka, Adi? Sim? Alright, later, okay? There's my mom. Photo ops. 2 for 1. Nag-order na. Ano gusto ko sa Sual? Order ka naman muna. Ano bang maano? Ayan, so yung sabi sa front desk, ready na daw yung room namin. So start na kami mag-load ng mga stuff sa room. So pakita ko kung ano yung sure ng room. So Adi, ayan, so this is our room 07. And ito yung tapos villa. Nag-iisang available room in December. So, teka, para ba i-open to ulit? First swipe. And then tap. Ayun, open. Then let's check it out. Ayun, this is our room. Overnight. And ilalysol muna namin yung buong room bago kami pumasok at ilagay yung mga stuff. So, bye! And that's Mama Bear doing Mama stuff. Mama Bear. Good job, Mama Bear. Good job, Mama Bear. Yan, so ito yung room namin. Papakita ko lang. So nagpakuha ko ng mattress para sa helper namin, para magkasya. So ang ganda, okay siya. Para sa 6'8". So, check out natin yung bathroom. Nice. Very nice. So yun lang. So labas na tayo dahil tinatawag na akong anak ko mag-swimming. Let's go! Are ready for the pool, Adi? Yes. Yes.
Okay na. Thanks Ate Jan. Pirate ship is coming away. Coming away. Coming away. The ship's in a sea pirate away. Ha, my eye. I got nothing to hide. I got nothing to I got nothing to hide. Got nothing to hide. Got nothing to hide. I got nothing to hide. I got nothing to hide. Guys, napakaganda dito. Panalong panalo mag-vacation. Kahit quick escape lang, parang kami. Very relaxing, pati yung beach. Calm siya. Tapos hindi siya super crowded. Buti nakasama yung panahon. Kanina maulan pero ngayon umaraw na. Ayos oh. Sarap tumambay. Pwede mag-chill dun sa mga cottage, maglaro ng volleyball. Ayan. Tapos may mga drinks din. Pero hindi kayo pwede magdala ng sariling food. Pwede lang dalhin sa chips and on water. Sarap mag-chill dito sobra. Tapos may pool and kiddie pool. Napakahusay. So, good morning guys. This is our day 2, our final day. Hindi na masyadong napag-vlog kagabi kasi hirap pag-alaga ng kids. Wala sila. Hindi na rin nakalabas kagabi. Sa kwarto na lang, papahinga. So, ito. Mag-breakfast kami. After this, siguro swimming lang yung kids and then balik na rin. Pauwi. Ganda talaga ito, super relaxing guys. Ito na yung view. Breakfast view. The best. So, later. I got nothing to hide. I got nothing to hide. Okay. Hi. Dito kami ngayon sa beachfront. Walang tao, solo. Kami lang, tapos si Manong guard. Ganda dito. Hi Kai! Ito yung view namin right now. Ang ganda. Sarap ng umaga pag ganito. Hi! Say hi sa camera di. Naantok ba itong pangalan? Ayaw pa magpababa. Alam. Dito lang kami habang hinihintay yung food. And then after that baka uwi na siguro. So, ayan. Later again. Bye, this one. Bye! Bye. Hi guys. So, enjoy lang namin tong swing. And after this, uwi na kami. Aww. So, till next time. Hi, boy. Say please like and subscribe, Adi.